sa mga nag-yes, gipili nako si Toby Tiangco. Because, to be honest, I was expecting, nag-expect ko, nga Toby Tiangco will say no or at least man lang, just like Irise, ni abstain. No? For ni ana may galang matter. No? Pero pag abot kang Toby, nag-yes siya mga kaigsunan. No? At paminahon karon ang rason ni Toby ngano siya nag-yes mga katropa. Oh, sige daw Gab atong hinaot di na muungot ni, no? Kay murag gipiktusan gid atong signal kaganina. Ay na hopefully magigala di na ni muungot. Sige, atong paminahon si Representative Toby Tiangco. XFM Katropa. Tiangco, Lone District, the botas is hereby recognized. Mr. Speaker, dear colleagues, ang hirap bumoto ng yes dahil ang sama ng timing nitong impeachment. Masama ang timing Taon kung kailan hirap ang buhay ng ating mga kababayan dulot ng krisis sa gitnang silangan. At mauna pa itong impeachment kaysa pagpasa natin ng batas na makakatulong sa kanila sa panahong ito. Hirap po sila sa presyo ng bilihin. Ang impeachment na ito ay hindi makakatulong na maibsan ang kanilang kahirapan. Ngunit sa ilalim ng ating saligang batas ay may itinakdang numero ng araw para ito ay maresolba sa House of Representatives. Ang hirap bumoto ng yes dahil walang moral authority ang House dahil sa laki ng corruption issue sa mga dating liderato ng House of Representatives sa akusasyon ng mali-maletang ninakaw nila at kanilang mga kasabwat. At ngayon ay humihingi ng accountability sa Vice President para sa mas maliit na halaga. Ngunit sa ilalim ng ating saligang batas, ang responsibilidad ng pag-initiate ng impeachment at pagdesisyon ng probable cause ay eksklusibong kapangyarihan ng House of Representatives nang walang anumang kondisyon. May mga sinusunod tayong mga batas at ang accountability ay dapat para sa lahat ng public officials at walang pinipili. Kahit di hamak na mas malaki ang kontrobersya sa korupsyon na kinasasangkutan ng dating liderato ng House of Representatives at hanggang ngayon May nagdapas Martin na nga time, no? At mas maliit ang pinag-uusapang halaga sa kay Vice President Sara Duterte ay hindi pwedeng maging dahilan na unahin muna ang mas malaki at huwag munang pag-usapan ang mas maliit na halaga. May mga tatong din sa naging proseso at sa pagkalap ng ebidensya. Gayunpaman, lumitaw ang issue ng SALN. Partikular sa hindi pagdedeklara ng cash on hand na nananatiling kailangang malinawan at ipagpaliwanag sa tamang forum. Dahil nagdesisyon ang kampo ng Vice Presidente Sara Duterte na hindi dumalo dito sa House of Representatives, hindi nagkaroon ng pagkakataon na linawin ito. Ang pagboto ng yes ay hindi paghusga ng pagkakasala. Ito ang tanging naiiwan na paraan para mabigyan ng formal at maayos na venue sa Senado upang maipaliwanag ang panig at mailabas ang buong katotohanan sa mga issue ng SALN na karugtong sa mga issue ng AMLAC at bank accounts. Ito ay pagkakataon para ipaliwanag niya on record at sa loob ng proseso ang kanyang panig at maipagtanggol ang kanyang sarili. Ito ang pinakaresponsableng hakbang sa puntong ito. Kasama ng pagboto ng yes ay may dalawa akong kahilingan. Una, sa liderato ng House of Representatives na madaliin na ang pagpasa ng batas na makakatulong sa ating mga kababayan na naghihirap sa panahong ito. Pangalawa, magalang akong nananawagan sa mga ahensya na may responsibilidad na panagutin ang mga big fish at ang mastermind ng pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. Ako ay buong pusong naniniwala
sa kanilang integridad. At alam kong pinagbubutihan nila ang makapag-file ng malakas na kaso na hindi madidismiss sa korte. Ngunit medyo naiinip na po ang ating mga kababayan. Sana po ay may paraan na mas mapabilis ang pag-usad ng mga kaso para ipakitang walang double standard sa accountability. Ipakitang hindi pinoproteksyonan ang kakampi para hindi po isipin ng taong bayan na namimili lang ng kalaban sa politika. Maraming salamat po. Alright, nabati ninyo mga katropa, Senador Rabidon, si Tubi Tiangco, no? Mga katropa sa iyang boto nga yes. Well, ato lang may galang hataga pagtagal. XFM Katropa. Sa iyang pagboto nga yes, matod ba niya mga katropa, it doesn't mean nga yung gihusgahan ang Vice Presidente. Ang iyang pagboto yes mga kaigsunan niya kanimo padayon na aron mahuman na mga kaigsunan aron niya ang House of Representatives. Well, tinuod man wala na sila problemahon diha. Ang ilang ang trabaho unta diha kining hangyo ni Tiangco nga una mga priority legislation nga gikinahanglan sa atong panahon karon nga lisod, no? Sa panahon karon mga man wala naman. No, sa pa may wala sila rason may gala nga maglangan-langan kay nahuman ang impeachment naa na sa Senado. And wala na sila kinahanglan pa ba sila diha sa audience sila? Wala ilabot sa paghukom mga igala o sa kuan ang audience impact sa kuan ha. Wala ilabot na. So expected mga igala nga ang ato mga kongresista is mulihok na, no? Ngadto may igala sa pagpanday og mga balaod nga makatabang sa tao. Ang nakapait lang kining ubang mga kongresista imbis kay ni yes pa wa pag contribution sa mga balaod. Lilia ko no ninyo ng inyo mga kongresista. Mao pay wa mga igalay kanabang mga balaod na pasaka nga makatabang sa iyang constituents. Ang giuna nag-yes pa gyud. No? Dili na mga higala magsulti about sa tao nga ilang gi-impeach. It will speak about nila mga higala nga nag-impeach. Imagine na good. Wa kay pulos nga pagka-congressman sa inyong distrito. Wa kay napasaka nga kining maayong balaod nun. And mubuto ra kag kalit di hagiyes. Naturalmente nga ang imuhang mga constituents mutaas gyud ang kilay. Nan. Matod pa po di Tiangco mga higala nga kay nag-yes siya dapat human ani the House may higala and the government agencies will go after sa pinakadako mga higala nga korupsyon nga natahitabo sa kasaysayan sa Pilipinas involving former House leaders. Apil na kadihatin. Apil na kadihatin. Kaya nga naman, tinga ganita, di ba? Si Tiangco mismo niingon, walay moral authority or I would prefer to use the word moral ascendancy. Ang kamara nga mutaral ni ini. Pero sige na lang, ato na lang dawaton mga igsoon. Kaya otro man po di silang kawatan. No? Ato na lang dawaton, bay, aron nga mahatagan ang Vice Presidente o sakto, proper nga venue nga makatubag, maka-explain nga dili mga higala mabraso kay nga naman kanang gahom ni Abante di naman na musalir mga higala dito sa Senado. Quote-quote pa kag salmo ni David. Og ako'y David ba ibunal ko ng harp sa imuha. Pinaka kontra nako nga tawo mga higala kini bitong magpakaron ingnong righteous mga igsoon pero tan-aw nimo nabulahan sa mga butang nga gigamit may galang pangalan sa Ginoo. Hoy pinakakontra gyud nako. Karelo kag perting mahala gumikan kay naa kay simbahan. Astilan. Kag ako'y ma-in charge sa impyerno, i-reserve ta ka dito sa pinakainit. Oh. Himo ning mong negosyo ang kuan. Ining pangan sa Ginoo. So, pag-abot sa Senado karon bay, political ding tanan. And impeachment is a number game.
It's a game of numbers, may igsoon. So, suppose nga ang 13 karon mga higala, ang 13 karon nga ni boto ni Cayetano is mo pabor, of course, may higala, no? Muna suko na kay Contreras. Ay, suko di Contreras. Palag na kay ka. Oh, suppose may higala nga kanimo suporta, ipit sila nga naman. They need 16 votes may higala to convict the Vice President. No? So, well, di lang ko mo istorya panapos ka mo na bahala. Alas 8:08 na may galandag na sa bundag. Sa laing bahin, si Congressman Dale Corbera, Gab, sa Agusan del Norte. Ato maminaon. Kini po siya himuon na to example. Dakag nagno ha. Pero kini himuon na to example mga igala sa nagno mga katropa nga. Ang uban mo ingon, how I wish ingon ani sad ang among kongresista. Paminaw na to mga katropa si Congressman Dale Corbera from the province of Agusan del Norte. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Sige, Gab. Cortez. Bullseye. You know, Mr. Speaker, after my consultation with our constituents in Agusan del Norte, napag-alaman ko po na overwhelmingly they are not in favor of the impeachment against the Vice President. And being their representative, I have to listen to them. Kaya ang pagboto ko ng no ay dala ko ang boses ng taga-Agusan del Norte. XFM It is an Katropa. expression of the will of the people of my province. Maraming salamat po. Alright, Bullseye. Bullseye. so klaro niya may gala, regardless of politics, klaro ni Congressman Corbera nga ang iyang trabaho is to represent his constituents, no? And in fact, ang iyang boto karon nga gihimo niya may gala through consultation, no? Through consultation, nasipit yata ni si Congressman Dale Corbera, no? Agusan del Norte mga igala. Through consultation, gihimo niya may galas mga barangay sa mga tao, mga katropa, and dako mga igalang iya pagtuo nga dala-dala niya mga igala ang general will and ang tingog may igsoon, no? Expression of the will of his representation or the district mga igala or the province of Agusan del Norte. So ingon na ban, nangutan na diri. Wala kay kung Maricar o kung Jong diha, awa me. Away nakita na ko nga video. Basta kay bao na mo. Unsay gibuto nila may gala. And I suppose they have their own reasons. So, ato ani mga higala, naana ninyong masuko mo nila. Naana ninyo may galag mo tuo mo nila kay si Tubi Tiangco. Bisag ako na kayong kukoy, Tubi. Akala ko ba? Ba't bigla kang bumaliktad? Pero siguro may gala, may na lang po. Manang tawago na to, blessing in disguise kumbaga. Nga, aron sila mga higala matugutan, o ang atong Vice Presidente, kay sila man pod mismo, andam na ana. No? Even the defense mga higala, wa gani sila mutuyo og tambong dito sa committee hearing, kumikan kay they know they cannot defend themselves there. Di nila pwede may gala fair and square. Di nila kaya dito nga naman. Pwede ka i-contempt ka dito ni Abante. Gihulat yun po mga higala sa team ni BP Sara ang Senado. So, ano na lang, hindi po nato pwedeng kalimtan ng 20 million nga issue. No? It's up to you. Di ko maghilabot na inyo mga congressman kay lain-lain ra ba ning naminaw nako, na Leyte, na Bohol, na Cebu. Kamo na, depende na ninyo mga katropa. Pero timan-in ninyo na ha. Kinsay mga namutar. Gina-retrieve pa na mo ang exact nga kuan. Kay dili ko gusto may gala nga fake news ta, no? Kay nanarabay hapa-hapa sad. Narabay hapa-hapa magigsoon. Nanay na nga yung email na to. Sige lang, no? May galay kabahin sa atong trabaho. Ug ako dako kung bagtuo ga kining akong gihimo mangomentaryo diri. Di man ni para sung kugulingon so may matiti na ako ani. Og bot subayon may gala. Mas maipag mananom na lang kog saging dito sa akong uma. Si Elmer Cañete, yun siya nga, why untat na imo inom kapihaw? Meg? Abi mo, Mer, kung gabakal ka pa sang santon, Mer, di dungan ta nag-inom, Mer? Ay! Ari din idol mo, Mer, oh? Ay!
O say masulti nimo ani bong? We Tarong ba? Talong tulya. Nan, arita may gala kay doon natay bisita karon di naman ni natay gab i-plaster ang lingkuranan sa atong bisita gab. Ay kapil ya bong. Kinis bongbong ganahan magapil-apil no. Ato ning isgutan mga katropa coming from a point of view sa anong lungsuranon no nga usapod mga igalay ilang makita o nakita o tanawan nalantawan kalabot nini mga igalang impeachments pagkakaron mga kaigsuunan. Sige, comment lang mo diya katong basahon. Richie Miasco, kapila na ko ibalik-balika og tan-aw iyang video share pati tong babae taga Bohol kay nangonsulta sila sa ilang mga constituent. Saludo ko nila sa Agusan del Norte o sa Bohol 1st District. That's a reaction mga higala. Muna ginaingon ako, di na lang ko anak mo kuan nila, mo isgot ana ila usa-usa kay basin og atakihon ko ning usa congressman mangluod tong usa. Nga ngano ako na may imong atakihon nga diwa may butar po dire. I will leave it to kamo nga mga mubutar kay di ba ko makabutar anang inyong distrito. Makabutar aning asa ko mubutar dito ra gyud sa distrito nga narehistro ko mga katropa. No, so well, makaingon ta kanto mga nibutar og no they have the courage to do that mga igala no kana sa mga Duterte ayo nag-expect nga mubutar no gyud na sila mga igala no delikadesa no silang pulong no kanto mga pamilya muno gyud na mga kaigsunan pero kani bang uban no nga well politika ba di ka makaingon nga naagyo amigo nimo nga mutunhay temporaryo gyud tanan. Bullseye.